Magandang araw po sa inyo Kuya Bari at sa lahat ng kasundo na walang sawang nakikinig sa inyong channel. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Kulas. Gaya po ng mga nagpapadala ng kanilang mga kwento, mayroon din akong kahindik-hindik na karanasan tungkol sa aswang. Taong 1984, ito ay nangyari sa probinsya ng Antique. Tanging ang ama ko na lamang ang kasama ko sa buhay dahil maagang nawala sa amin si nanay dahil po sa sakit na diabetes. Simula noon ay si tatay na ang nagpalaki sa akin at nagpaaral. Bilib din po ako sa kanya dahil nakaya niya itong mag-isa, lalo pa at sa hirap ng buhay namin noon. Mabuti na lamang at noong nagtatrabaho na ako, medyo nakaahon-ahon na rin kami sa buhay. Isa po akong guro at naatasan ako ng aming departamento na magkaroon ng libreng pagtuturo sa mga batang hindi nakapag-aral dahil nga sa hirap ng buhay. Ang misyon namin Kuya Bari ay ang pumunta sa mga liblib na baryo ng probinsya para makatulong sa mga batang hindi makapagsulat at makapag-aral. 2 araw bago kami tumungo sa bawat baryo ay naglikpit na kami ng mga notebooks, lapis, ballpen at iba pang mga kagamitan sa pag-aaral. Naghanda na rin kaming mga guro ng mga libro at mga babasahin tulad ng mga kwento na kapupulutan ng aral ng mga bata. Tuwang-tuwa ako habang nilalagay sa kahon ang mga gamit kasama ang kapwa ko pa na mga guro na itago na lang natin sa mga pangalang Aljun, Krista at Jose. Kaming 4 ang naging isang grupo para tumungo sa isang bayan. Napag-usapan na rin naming 4 kung ano ang proyektong aming gagawin pagkatapos ng 1 linggo naming pamamalagi roon. Kaso hindi pa ayon pinapayagan ng aming mga prinsipal dahil masyado raw magastos ang ganoong proyekto. Lalo pa at wala rin daw pera ang Departamento ng Edukasyon sa aming probinsya. Kung kaya't hindi na lang kaming 4 nagpumilit pa. Noong matapos na kami sa pagliligpit, umuwi na rin kami sa aming kanya-kanyang mga bahay. Napagkasunduan naming 4 na sa terminal na lamang ng jeep kami magkita-kita sa susunod na araw kung saan ang oras ng alis namin. Noong nagpaalam ako kay tatay tungkol sa misyon namin ay pinag-iingat niya ako. Anak, mag-iingat ka sa pupuntahan yung liblib na baryo ha. Ang mga aswang pa naman sa panahon natin ngayon ay napaka-agresibo. Wala na silang pinipiling oras para mambiktima. Magdala ka ng mga pangontra sa aswang nang sa gayon makasiguro ka. Opo tay. Magbabaon po ako para kung sakali ay may laban po ako. Mahirap po talaga kasi wala halos kami kakilala sa baryong pupuntahan namin. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni tatay ay kumain na rin kami at natulog. Kinabukasan, maaga na akong naglikpit ng mga gamit ko. Nagpaalam kaagad ako kay tatay at hindi na ako nakapag-agahan pa dahil kinakailangan ding maging maaga akong makarating sa paradahan ng mga tricycle. Pagkatapos ng ilang minuto, natanaw ko na ang 3 kong mga kasama na sina Jose. Nakasakay na sila sa tricycle at ako na lamang ang hinihintay pala nilang 2. Noong nakasakay na po ako, nagsimula na ring magbiyahe ang driver. Nakarating na kami sa paradahan ng jeep at sumakay agad kami. Halos 2 oras ang naging biyahe ng jeep bago kami nakarating sa bayan na pupuntahan namin Kuya Bari. Nagtanong-tanong pa nga kami sa mga tao roon kung saan ang sakayan ng tricycle papunta sa baryo na pupuntahan namin. Nagulat ang ilan at nagtaka kung sigurado ba daw kami sa pupuntahan namin. Kaya sinagot ko sila na sigurado po kami para turuan ang mga bata na hindi roon nakakapag-aral. Kitang-kita pa nila ang mga kahon na dala-dala namin kung saan nakalagay roon ang mga gamit sa eskwelahan. Tinuro naman kami ng isang matanda
sa sakayan ng tricycle. Nang sumakay na kami ng tricycle ay kinausap pa kami ng driver kung talaga bang sigurado kami sa pupuntahan naming baryo. Sumagot naman si Jose at Krista. Tumango naman ang driver at sinabihan kaming mag-iingat kami sa baryong iyon. Wala namang ibang sinabi ang driver bukod doon. Pero sa mga sandaling iyon, Kuya Bari, alam ko na kung ano ang tinutukoy nila. Naisip ko na baka may aswang nga sa baryo na pupuntahan namin. Huminto ang tricycle sa bukana ng gubat. Sinabi sa amin ng driver na hindi na makakapasok pa ang tricycle sa loob at hanggang doon na lamang niya kami maihahatid. Bumaba naman kami at kanya-kanyang nagbuhat ng mga gamit at kahon. Noong makaalis na ang tricycle ay nagkatinginan kaming apat. Kanya-kanya kami sa suwestyon kung papaano na kami makakarating sa pupuntahan naming baryo. Nakalimutan pa naming tanungin ang driver kanina kung saan nga ba ang daan patungong Duyong. Nagdesisyon na lamang kami na pasukin ang gubat at kung may makita kaming bahay ay doon kami magtatanong-tanong. Walang humpay ang tigil namin sa daan na malubak. Panay din ang tingin naming apat sa buong kagubatan. Napakasukal ng gubat na pinasok namin sa baryo na iyon. Matatanaw din ang dagat sa hindi kalayuan. Wala pa kaming bahay na natanaw simula kanina nang pumasok kami sa gubat na iyon. Naisip namin na baka naliligaw na kami. Pero hindi namin hinayaan na lukubin kami ng kaba sa aming mga dibdib. Sa halip ay nagdasal kami ng taimtim habang kami ay naglalakad. Makalipas ang ilang sandali, natanaw namin ang isang bahay sa di kalayuan. Ito ang unang bahay na nasumpungan namin mula pa kanina sa paglalakad namin. Napausal naman ako ng dasal at napatingin sa aking mga kasama. Nagreklamo si Jose at namaypay naman sa init si Krista. Si Aljo naman ay naupo sa isang nakausling ugat ng punong kahoy at inilapag ang dalawang kahong dala-dala niya. Nagpalipas muna kami ng ilang sandali bago kami pumunta sa bahay na natanaw namin. Ngunit nagulat kami nang biglang may nagsalita sa aming likuran. Noong lumingon kami, nagulat na lamang kami sa itsura ng isang matandang lalaki. Magulong-magulo ang buhok nitong kulay puti. Makapalang balbas na kasing kulay ng kanyang buhok. Kulubot na rin ang kanyang balat at nangingitim ang ilalim ng kanyang mga mata habang nakatingin sa amin ng malalim. Tinanong niya kami kung ano ang ginagawa namin doon at kung sino daw ba kami. Si Jose na ang sumagot sa tanong niya. Nagpakilala kami bilang mga guro at naroon kami para magturo sa mga bata na hindi nakakapag-aral sa baryo nila. Tumangulang ang matandang lalaki at nagpakilala ito bilang si Mang Tenyong. Aaminin ko sa mga sandaling iyon, Kuya Bari, na natakot talaga ako sa postura niya, pero sa pakikitungo niya ay mabait naman ito. Tinulungan pa nga niya kaming magbuhat ng mga kahon na dala-dala namin at pinatuloy niya kami sa kanyang bahay. Inalukan pa nga niya kami ng tubig at ng saging na kanyang daladala. Hindi naman po kami tumanggi dahil pagod na rin kami mula sa paglalakad at pagbubuhat. Sinabi pa niya sa amin na malayo ang kabahayan sa baryo na iyon. Isa pa raw, kakaunti pa lamang ang mga bata roon at ang iba sa mga ito ay hindi nakapag-aral. Mas pinipili na lang daw ng mga magulang na isama ang kanilang mga anak sa pangingisda at pagtatrabaho. Habang nagkukwento si Mang Tenyo, ay binigyan niya kami ng sariwang isda na nahuli daw niya kaninang umaga. Inihaw namin iyon at nagpasalamat sa kanya. Hindi na kami nahiya dahil sa tindi ng gutom na rin namin siguro
at saka nag-alok naman siya sa amin. Siya na rin Kuya Bari ang nagpresenta na doon na muna kami tumuloy sa kanyang bahay hanggang sa matapos ang misyon namin sa kanilang baryo. Sasamahan din daw niya kami kinabukasan sa munting bulwagan sa kanilang baryo para doon daw namin gawin ang libreng pagtuturo. Walang humpay ang pasasalamat namin sa kanya at tumango naman ito sa amin. Si Krista, hindi niya napigilan ang sarili at tinanong niya si Mang Tenyong kung nasaan na raw ang pamilya nito. Sinagot naman siya ng matanda na matagal na ang mga ito na nawala. Hindi na rin kami nagtanong pa at humingi na lamang ng pasensya. Tumulong na rin kami kay Mang Temyong sa gawain niya sa bahay. Tumulong na rin kami sa pagluluto ng hapunan. Tuwang-tuwa naman si Mang Tenyong dahil sa aming ginawa. Ayaw pa nga niya kaming patulungin pero nagpumilit kami Kuya Bari. Pinatuloy niya kami sa isang silid kung saan daw ay silid iyon ng kanyang anak na lalaki. Nilapagan din niya kami ng banig sa sahig dahil hindi kasya kaming 4 sa kama na gawa sa kawayan. Si Krista na lamang ang pinatulog namin sa kama at kaming 3 lalaki ay sa lapag na higa. Malapit nang maghating gabi pero hindi po ako makatulog. Samantalang ang mga kasama ko ay humihilik na dahil siguro sa tindi ng kanilang kapaguran. Nagulantang na lamang ako nang makarinig ako ng alulong ng isang aso sa labas. Pinakinggan kong mabuti iyon kung saan nanggagaling at mukhang malapit lamang iyon sa bahay ni Mang Tenyong. Nanindig ang mga balahibo ko sa katawan habang pinagpapawisan ng malagkit. Hindi ko alam Kuya Bari kung bakit bigla na lamang akong kinilabutan at nakaramdam ng takot. Naalala ko ang mga sinabi sa akin ni tatay na kapag daw may umaalulong o makarinig ako ng alulong ng aso, ibig sabihin daw may masamang elemento na gumagala-gala sa labas ng bahay o kaya ay mayroong aswang. Huminga ako ng malalim at mas tinalasan ko pa ang aking pandinig sa paligid. Makaraan ang ilang sandali. Bigla na lamang may bumagsak na kung ano sa bubungan ng bahay ni Mang Tenyong. Noong una, akala ko ay kung ano lamang iyon. Pero noong nakarinig na ako ng munting kaluskos ay kinutuban na po ako. Bumangon ako mula sa pagkakahiga at saka ako tumungo sa aking mga gamit. Kumuha ako roon ng bawang saka asin sa mga daladala ko. Isinilid ko iyon sa aking bulsa. Maging ang mga kasama ko ay nilagyan ko na rin ng bawang at saka asin. Kinuha ko na rin ang maliit kong punyal na dala na gawa sa tanso. Ibinigay ito ng aking ama noong umalis ako. Sabi niya, mapapatay daw noon ang aswang o kaya ay matatakot dahil natatakot pala ang mga aswang sa ganoong klaseng pangontra. Nang biglang nawala ang ingay sa bubungan, mas pinatalas ko pa ang aking pakiramdam. Narinig ko na nasa dingding na ng bahay ni Mang Tenyong nagmumula ang kaluskos. Naging sunod-sunod naman ang luno ko habang mahigpit ang pagkakahawak ko sa punyal. Nag-aalala ako sa mga sandaling iyon dahil tulog na tulog ang mga kasama ko. Hindi ko alam kung papaano sila poprotektahan kung sakali man. Maya-maya'y nakita kong bumukas ang ilaw sa sala at narinig ko ang mga yabag na nililikha ni Mang Tenyong sa labas. Narinig ko ang pagbukas at pagsarado ng pintuan. Malakas na sigaw ni Mang Tenyong ang narinig ko. Sinisigawan niya ang aswang na umalis na kung hindi daw ay papatayin daw niya ito. Narinig ko ang malakas na huni ng isang parang ibon po Huni siguro yun ng isang tiktik. Ayon sa lakas ng boses nito, tila galit na galit ang nilalang kay Mang Tenyong. Maya-maya'y narinig kong tila napadaing si Mang Tenyong. Tumayo ako mula sa pagkakaupo
at mabilis na lumabas ng silid. Buo ang tiwala ko sa asin at bawang na nasa aking bulsa at maging sa punyal kong hawak-hawak. Sumilip ako sa pintuan at hinanap ko kung saan na si Mang Tenyong. Maya-maya'y nakita ko ang matanda habang kaharap na ang isang nilalang na nakahihindik ang hitsura. May magulong buhok ang nilalang habang nagbabaga ang mga mata nito. May mahabang mga kuko at pangil. Napakakinang ng kanyang balat na animoy naligo siya sa mantika. Kitang-kita ko ang pagsugod niya kay Mang Tenyong pero agad na hinampas ito ng matanda ng hawak-hawak nitong buntot pagi. Nakipagbuno si Mang Tenyong sa aswang at natalo siya nito. Sinakyan ng tiktik si Mang Tenyong sa kanyang tiyan. Pilit na inaabot nito ang liig ng matanda, ngunit nanlalaban pa rin si Mang Tenyong. Lumabas ako ng bahay at sinigawan ang tiktik para matawag ang pansin nito. Umangat ang tingin ng nilalang at binitiwan nito si Mang Tenyong. Kitang-kita ko ang kakaibang ngisi na sumilay sa mga labi ng tiktik. Nanlisik ang mga mata nitong nakatingin sa akin habang nilalabas niya ang mahaba niyang dila. Nanginginig ako ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Ramdam na ramdam ko rin ang pagtataasan ng mga balahibo ko sa katawan, maging sa buhok at batok ko. Nanlalamig din ang aking kamay, ngunit nilakasan ko na lamang ang aking loob. Hindi ako papayag na patayin ng aswang si Mang Tenyong. Isa pa, tinuruan din ako ng aking tatay noon kung papaano lumaban sa aswang. Sinunggaman ako ng aswang at mabilis na sinakal, pero dahil sa hawak kong punyal, isinaksak ko iyon sa kanyang braso. Napasinghap ang tiktik at mabilis akong binitiwan nito. Nanlalaki ang mapupula nitong mga mata habang nakatitig ito sa akin. Unti-unti siyang lumayo, saka kumaripas ang takbo papalayo sa amin ni Mang Tenyong. Hindi kaagad ako nakakilos at natulala na lamang sa buong pangyayari. Nabitiwan ko ang aking punyal na hawak-hawak kanina at habol ang aking hininga na napaluhod sa lupa. Agad naman akong nilapitan ni Mang Tenyong saka hinila papasok sa bahay. Pinulot din niya ang punyal na ginamit ko kanina. Pinaupo niya ako sa upuan na nasa sala at isinarado niya ang pinto. Sinabi naman sa akin ni Mang Tenyong na ayos na ang lahat at wala akong dapat ipag-alala. Pinilit ko namang pakalmahin pa rin ang aking sarili. Pinainom muna ako ng tubig ni Mang Tenyong at hinugasan niya ang aking kamay ng tubig na may bahid pa ng dugo mula sa aswang. Pinatingin niya ako sa kanyang mga mata at saka niya ako kinausap. Makaraan lamang ang ilang sandali. Umayos na rin ako. Ipinagtapat sa akin ni Mang Tenyong na isa siyang albularyo at may ilan na raw siyang nakalaban na aswang noong kabataan pa niya. At dahil sa edad niya, hindi na daw niya kayang makipaglaban pa sa mga ito, lalong-lalo na raw sa pinakamalakas na aswang sa baryong iyon. Sigurado raw na babalik ang aswang na nasaksak ko o kung namatay man, ang pinakamalakas na aswang raw ang maghihiganti. Panigurado daw na natunugan nito ang pagdating namin sa baryo kaya hindi na napigilan ng tiktik ang sarili at lumusob ito. Nagpasalamat sa akin si Mang Tenyong. Kung hindi raw dahil sa akin ay baka daw napatay na siya ng aswang. Pinatulog na rin ako ng gabing iyon at sinabing wag na akong mag-alala. Siya na raw ang bahala na gumawa ng proteksyon para daw oras na sumugod ang pinakamalakas na aswang sa bahay niya ay may panlaban kami. Gulat na gulat ako dahil naabutan ko pa rin ang mga kasamahan kong malalim pa rin ang kanilang tulog. Napabuga na lamang ako ng hangin at nanalangin. Hindi na rin talaga ako nakatulog ng gabing iyon dahil sa pag-iisip. Kinaumagahan,
Nauna akong magising sa mga kasamahan ko. Sinabi ko sa kanila ang nangyari kagabi. Noong una ay ayaw nilang maniwala sa akin, ngunit mabuti na lamang at nandoon si Mang Tenyong. Dahil doon, naniwala sila sa aking kwento. Sinamahan naman kami ni Mang Tenyong noong tumungo kami sa bulwagan. Binigyan din kami ni Mang Tenyong ng mga proteksyon laban daw sa mga aswang para hindi kami gawan nito ng masama. Kung kaya't kampante naman kami na wala sa aming mangyayaring masama. May 15 ang mga batang pumunta sa bulwagan at talagang gustong-gustong matuto. Natuwa naman ako at ang aking mga kasama dahil kahit papaano ay may mga bata pa ring hindi pinapakawalan ang kanilang mga pangarap. Masayang masaya ang mga bata noong turuan namin silang bumasa at magsulat. Buong maghapon ay naging maganda naman ang resulta ng unang araw ng misyon namin. Sinundo rin kami ni Mang Tenyong noong pauwi na kami ng hapon na iyon. Pinabibilis niya rin kami sa paglalakad para daw hindi kami abutan ng dilim sa aming dadaanan. Pagkarating naman namin sa bahay ni Mang Tenyong ay isinara niya kaagad ang pintuan maging ang mga bintana. Pinaghanda niya kami sa maaaring pagsugod ng pinakamalakas na aswang. Kinabahan naman kami dahil sa tinuran ng matanda. Binigyan din niya kami ng buntot pagi at saka asin at bawang. Ako naman, Kuya Bari, ay hinanda ko ang punyal na aking daladala. Nanalangin kami sa harap ng altar kasama si Mang Tenyong. Ramdam na ramdam ko talaga ang kaba ng mga kasamahan ko dahil nanginginig ang kanilang buong katawan. Maski ako, Kuya Bari, pinagpapawisan ako ng malagkit ng mga sandaling iyon. Noong kumagat na nga ang dilim, ay nagtipon-tipon kami sa sala. Hindi kami gumagawa ng anumang ingay. Tumindi ang kaba namin noong makarinig kami ng malakas na paghuni ng isang tiktik. Hinanda ni Mang Tenyong ang buntot ng pagi at mahaba niyang itak. Sinabihan niya kaming manatili lamang sa loob ng bahay at siya na ang bahalang humarap sa nilalang. Nanatili naman sa loob sina Jose, Aljon at Krista. Ako ay sumunod kay Mang Tenyong, ngunit pinigilan niya rin ako. Nang makalabas ang matanda sa pintuan, ay agad niyang isinara iyon. Nanatili lamang akong nakatayo sa pintuan at naghihintay ng pagkakataon na matulungan si Mang Tenyong. Rinig na rinig namin ang pakikipag-usap ni Mang Tenyong sa aswang. Galit na sumigaw ang aswang at ang pagdaing ni Mang Tenyong. Nagkatinginan kami ng mga kasamahan ko. Nagpaalam na ako sa kanila at mabilis na lumabas ng bahay. Sumunod naman kaagad sa akin si Jose at naiwan sa loob si Aljon at Krista. Hinarap namin ang tiktik na noon ay naglalaway na. Nagbabaga ang mga mata nito, Kuya Bari, na nakatingin sa amin. Galit na galit ang aswang habang nakatingin nito. Naramdaman ko ang paghila ni Jose sa aking braso, ngunit hindi ako nagpahila sa kanya. Naiintindihan ko na natatakot si Jose sa mga sandaling iyon, pero hindi ko pwedeng iwanan si Mang Tenyong. Sinunggaban agad ng aswang si Mang Tenyong. Sa bilis po ng pangyayari ay hindi kami nakakilos ni Jose. Sakal-sakal ng aswang ang matanda at binalibag niya ito sa dingding ng bahay. Bumaling ang aswang sa amin at unti-unti itong lumapit. Mabilis itong tumakbo na hindi man lang namin nakita. Sa isang iglap lamang ay sakal na rin niya si Jose at binalibag niya ito. Bumaling siya sa akin, ngunit agad akong tumakbo papalapit kina Mang Tenyong at Jose. Sabay-sabay naming hinarap ang aswang, saka kami nag-usal ng dasal. May kinuha si Mang Tenyong sa kanyang bulsa na isang bote
at inihagis niya ito sa aswang. Sa hinuha ko, Kuya Bari, ay isa yung holy water. Napasigaw ang aswang ng tamaan nito, pero kahit na ganoon, hindi pa rin ito nagpatalo. Mabilis itong kumilos at sinakal si Mang Tenyong. Wala naman akong sinayang na pagkakataon at agad kong tinakbo ang pagitan sa amin. Agad kong ibinaon at itinarak ang punyal sa kanyang likuran na ikinabigla nito. Sumunod naman si Jose at pinaghampas niya ng buntot pagi ang aswang. Sumigaw ang aswang at mabilis niya kaming hinampas ng kanyang kamay ni Jose. Nanlaki ang aking mga mata nang naramdaman kong umangat kami ni Jose sa ere at pinabagsak sa lupa. Napasigaw ako dahil napakasakit nang tumama ang aking likuran sa lupa at napaubo. Tiningnan ko si Jose at ganun din siya. Hindi na kami nakakilos pa ni Jose dahil sa nangyaring iyon. Tanaw ko na lamang kung papaano makipaglaban si Mang Tenyong sa malakas na aswang. Ilang sandali pa, bumagsak si Mang Tenyong sa lupa at sinakal siya ng nilalang. Nakita ko ang pagbunot ng mahabang patalim ng matanda sa kanyang likuran at mabilis niya itong itinarak sa dibdib ng tiktik. Nabitiwan siya nito at umatras ang aswang papalayo kay Mang Tenyong. Hindi na sinundan pa ng matanda ang aswang nang tumakbo na ito papalayo sa aming kinaroroonan. Pinilit ko mang bumangon at tinulungan ko si Jose. Noong nakatayo na kami, agad kaming lumapit kay Mang Tenyong saka tinulungan ang matanda na tumayo. Sinabi niya sa amin na sa wakas daw ay mamamatay na rin ang malakas na aswang sa baryo nila. Wala na raw katatakutan ang mga tao na naroroon. Pumasok na rin kami sa loob ng bahay at agad na ginamot ang mga sugat naming natamo. Sila Krista at Aljon ang gumamot sa amin at hindi sila makapaniwala sa mga nangyari sa amin. Maski ako rin, Kuya Bari, ay hindi talaga ako makapaniwala. Nang gabing iyon ay pinag-usapan namin ang buong pangyayari. Kinabukasan ay binalita sa amin ni Mang Tenyong na patay na raw ang aswang na nakalaban namin kagabi. Ang pinakamalakas daw na aswang sa kanila. Ngunit alam ni Mang Tenyong na maghihiganti pa raw ang ibang kasamahan nito sa baryo at kahit anumang oras ay susugod daw ang mga ito. Kaya hindi nagtagal po ng 3 araw ang aming misyon at agad na kaming umuwi sa bayan na pinanggalingan namin. Labis naman na pasasalamat namin kay Mang Tenyong dahil hindi niya kami pinabayaan noong nagtungo kami sa kanilang baryo. Kung wala si Mang Tenyong, Kuya Bari, paniguradong nakain na rin kami at nabiktima ng aswang na iyon. Mabuti na lamang noon at may taong katulad ni Mang Tenyong na handang tumulong sa kapwa kahit na walang hiniling na kapalit. Malaki po talaga ang pasasalamat namin dahil nakauwi kami sa amin ng ligtas at kumpleto. Hindi man maipaliwanag at mapaniwalaan ng mga nakakarami ang nangyari sa amin. Nakapulutan ko naman ito ng isang malaking aral. Ang nangyari po sa amin ay tanging kami lamang 5 ang nakakaalam at hindi na kailangan pang malaman ng iba para hindi na rin ito magdala pa ng takot sa lahat ng mga taga-Antiqueño. Magpahanggang ngayon, Kuya Bari, naaalala ko pa rin at minsay napapanaginipan ko pa ang kahindik-hindik na pangyayaring iyon sa aking buhay. Isang kasaysayan po sa aking buhay ang hindi ko na siguro malilimutan. Isang aswang ang nakaengkwentro namin dahil lamang sa aming misyon na makapagturo sa mga bata. Isang pangyayari na muntik ng kumitil sa aming buhay dahil lamang sa pagpunta namin sa isang baryo at nakaengkwentro namin ang pinakamalakas na aswang ng Antique.
Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po Kuya Bari. God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Kulas. Magandang araw po sa inyo Kuya Bari. Ako po si Gregorio, isang simpleng magsasaka at manggagamot na nakatira dito sa Samar. Nagsimula po ang lahat noong 1985. Habang nagdadalamhati kami sa pagkamatay ng kapatid ko na namatay dahil sa sakit sa puso, ay may malagim na pangyayari na hinding-hindi ko po makakalimutan. Kasama ko noon ang aking panganay na anak na nasa 4 na taong gulang pa lamang. Naiwan naman ang buntis kong asawa sa bahay namin. Kabuanan na niya iyon kaya hindi siya maaaring sumama sa amin sa lamay ng kapatid ko. Kasama naman ng asawa ko si Aling Kuring. Isa siyang kumadrona sa amin na siya ring nagpaanak sa panganay namin noon. Kuya Bari, hindi po ordinaryong tao si Aling Kuring. May lahi itong aswang, ngunit pinagkakatiwalaan siya ng aming pamilya dahil hindi sila kumakain ng karne ng tao. Mabait po ang kanilang lahi kaya naging matalik na magkaibigan pa ang kanilang pamilya sa aming angkan. Tahimik ang aming pamumuhay sa paanan ng bundok. Payapang nagbubungkal kami ng lupa sa araw-araw upang may aanihin at makakain. Simpleng pamumuhay pero sapat na upang mabuhay ng marangal. Bukod sa pagsasaka, nagbebenta rin kami ng iba't ibang bungang kahoy, mga gulay at iba pang produkto. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil wala kaming sapat na pera, ngunit masaya naman kami na namuhay ng payapa sa aming lugar. Kuya Bari, maliban po sa pagsasaka, may lahi kaming mga manggagamot. Bata pa lamang po ako ay itinuro na sa akin ng aking ama ang kanyang namanang kakayahan mula sa aming mga ninuno. Dahil nasa dugo ko na ito, naging madali na lamang po para sa akin ang matutunan ang mga ito. Hindi na bago sa amin ang mga usaping kababalaghan, kaya kayang kilatisin ng aking ama kung sino ang masama at mabuti sa mga nilalang ng dilim. Dumating ang angkan ni na Aling Kuring noong ako'y musmus pa lamang. Kapag madilim na at tahimik na ang paligid, maririnig mo ang kanilang mga huni at kaluskos. May mga gabing narinig ko silang dumadaan sa aming bahay na parang mabangis na hayop. Noong una po talaga ay takot pa ako sa kanila. Ngunit nang maipaintindi ng aking ama't ina, nag-iba po ang aking pananaw. Nasanay na lamang ako at lumaki na kasama sila kaya't nabawasan ang aking takot at pangamba. Bagamat alam kong sila'y iba, ginagawa ko ang lahat upang huwag silang galitin o bastusin. Naniniwala kasi ang aking mga ninuno na kapag binastos mo sila, babalik din sa iyo ang karma ng mas masidhi. Kaya't pinipilit kong makisama. Nirerespeto nila ang aking ama kaya dapat respetuhin ko din sila. Nakita ko na silang magpalit ng anyo. Natakot ako noong una ngunit nawala din ang aking takot. Ang mga aswang Kuya Bari kasi ay may kakayahang maging iba't ibang uri ng hayop depende sa kanilang kagustuhan. Minsan nakikita ko silang maging malaking ibon o baboy ramo o iba pang malalaking hayop na dumadaan sa aming bakuran. Kahit ganoon ay hindi nakayanan ng iba. Kahit ganoon, hindi nakayanan ng iba naming kapitbahay ang paninirahan kasama ng mga aswang sa aming lugar. Nagsilikas ang mga ito at mas pinili na manirahan ng tahimik sa ibang lugar. Iilan na lamang kaming naiwan dito. Dito kami lumaki
at dito rin kami mamamatay. Iyan po ang paniniwala ng aming lahi at iyon din ang dahilan kung bakit nanatili kami sa lupaing ito sa kabila ng lahat. Minsan, napagkakamalan pa nga akong isa sa mga aswang tuwing nagpupunta po ako sa bayan upang mamalengke. Minsan kasi sinasamahan ako ng aking mga kaibigang aswang kaya hindi talaga maiwasang mapag-usapan ako, lalong-lalo na nang may mga pag-atake na naganap sa ibang bayan. Alam ko pong walang kinalaman ang mga kaibigan ko sa mga nangyayari. Kahit matagal ko na silang kapitbahay, hindi ako kampante at nangangamba pa rin na baka isang araw bigla silang maging mabalasik at bigla na lang manakit ng mga tao. Kaya't lagi akong nakabantay sa kanila. Sa pagdaan ng taon ay mga hayop lang talaga ang kinakain nila at maraming beses ko nang napatunayan iyon. Pinag-uusapan kami ng mga tao sa palengke, ngunit nagawa ko pa ring manatiling matatag para sa pamilya ko. Pinapakita ko sa lahat na isa lamang akong simpleng manggagamot na gustong mabuhay ng tahimik kasama ang aking mga mahal sa buhay. Responsable akong ama at hindi ako natatakot sa mga paninirang puri ng iba. Ayaw namin ng gulo. Minsan tinatawag nila akong aswang sapagkat ang hitsura ko daw ay marumi. Hindi ko naman maiiwasan na madumihan ang kasuotan sa tuwing pupunta ako sa palengke. Hinayaan ko na lamang sila, ngunit umabot sa punto na pisikala na ang pananakit nila. Nariyan yung binabato kami ng mga bata. Pinagtatanggol naman ako ng aking mga kaibigan. Muntik na ngang umabot sa pananakot ng mga kaibigan ko sa mga batang iyon. Pinigilan ko na lamang sila at sinabihang wag nang patulan dahil mga bata lamang ang mga iyan. Isang gabi, may sumugod na mga tao sa lugar namin. May daladala silang mga sulu at mga iba't ibang klasing sandata. Pinagbibintangan kami ang pumatay daw sa mga kaanak nila. Mabuti na lamang at dumating si Kapitan. Matagal na kaming naninirahan dito. Dito ako pinanganak at dito rin ipinanganak ang aming mga ninuno. Saksi rin si Kapitan na mga mababait ang mga aswang na naninirahan sa amin kaya imposibleng sila ang umaatake sa bayan nila. May kasunduan na ang kapitbahay naming mga aswang at si Kapitan na hinding-hindi sila mananakit ng mga tao dahil kung hindi, palalayasin sila sa lugar namin at baka aabot pa sa mas masahol na kaparusahan. Mga bagong lipat kasi ang mga taong pumunta sa amin kaya wala silang kaalam-alam kung ano ang katotohanan. May nakasaksi din ng panggagamot ng aming angkan kaya napatunayan na hindi kami aswang. Marami din namang mga tao na naniniwala na ang mga kapitbahay naming mga aswang ay hindi nambibiktima ng mga tao. Kung kaya't humingi ng paumanhin ang mga taong sumugod sa amin at humingi sila ng tulong sa amin na hanapin ang nambibiktima sa bayan nila. Hindi ako nangangako sapagkat ayaw ko ng gulo. Nanahimik kami ng pamilya ko dito. Maliit pa ang aking panganay na anak at buntis ang aking asawa. Ang aking mga kaibigang aswang naman ay sumumpa na gagawin nila ang kanilang makakaya na matulungan ang taga-ibang bayan. Sa katunayan, Kuya Bari, ay may grupo na sila na siyang nagtatanggol sa mga tao laban sa mga masasamang aswang. Tuwing nangangaso ang aking mga kaibigan, ay sumasaglit sila sa ibang bayan upang alamin kung sino mang umatake sa kanila. Nagro-ronda sila roon gabi-gabi. Simula nang gawin nila iyon, wala nang gumagambala sa kabilang bayan. Hindi na rin kami pinag-uusapan pa ng mga tao sa palengke. Ngunit akala ko tatahimik na ang buhay namin. Ngunit isang gabi mismo ng unang lamay ng kapatid ko
ay naganap ang kahindik-hindik na pangyayari. May biglang umalabog sa bubong ng bahay ng aking kapatid. Biglang nagkagulo ang mga tao sa labas, kaya dali-dali akong lumabas, karga ang aking anak. Tinignan ko ang bubungan. Naaninagan ko ang isang maitim na nilalang na may malaking pakpak. Gumulong ito at bumagsak sa likod ng bahay. Patakbo naman akong pumunta sa likod. Pinigilan naman ng iba kong kamag-anak ang mga nakikiramay dahil hindi pa nila alam kung ano iyon. Bagamat medyo madilim sa likod bahay dahil walang ilaw doon, ay naaninagan ko ang nagbabagang pulang mata. Naririnig ko ang mahihinang angil at malalim na paghinga nito. Bigla ko na lamang naulinigan ang iyak ng isang sanggol. May karga itong sanggol. Nang gumapang papalapit ang nilalang, ay nakilala ko kaagad ito. Si Aling Kuring. Binigay ko ang aking anak sa aking pinsan. Lalapitan sana ng mga tao ang aswang para kuyugin, ngunit mabilis akong humarang para pigilan sila. "Wag! Kilala ko siya!" sigaw ko. Dahan-dahan akong lumapit sa aking kaibigan. Duguan si Aling Kuring, pati ang sanggol na dala-dala niya. Halatang kapapanganak pa lamang. "Oh, anong nangyari?" tanong ko sa kanya. May umatake sa bahay ninyo, Goryo. Sa kalagitnaan ng panganak ng asawa mo, biglang may pumasok sa bahay ninyo. Sinubukan kong kalabanin ang nilalang na iyon para mailigtas ang mag-ina mo. Ngunit hindi lang pala isa ang halimaw na umatake, kundi dalawa. Kukunin na sana ng isa pa ang sanggol mong anak nang pinigilan ito ng iyong asawa. Sinigawan niya ako na iligtas ang iyong anak. Gusto ko siyang tulungan, ngunit nanghihina na ako sa dami ng sugat na natamo ko sa unang nilalang na aking kinalaban. Mas pinili kong iligtas ang inyong anak dahil na rin sa pakiusap ng iyong asawa. Patawarin mo ako dahil hindi ko siya nailigtas. Umiiyak, nagaralgal na boses na sabi ni Aling Kuring. Yung mga oras na iyon, Kuya Bari, hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Nakatulala lamang ako at hindi ako makagalaw. Tinitigan ko lang ang aking anak na umiiyak. Gulat na gulat ako sa nangyayari. Sinisisi ko rin ang aking sarili. Bakit ko pa iniwan ang aking mag-ina? Bakit pa sa amin nangyari ito? Bakit ang asawa ko pa? Parang sinadya ito dahil eksaktong wala ang mga anak ni Aling Kuring sa lugar. Ang ibang aswang naman ay nangangaso sa iba't ibang lugar para may makain sila. Paano sila napunta sa lugar namin? Mga tanong sa isip ko na walang makakasagot. Kinuha ko ang anak ko mula kay Aling Kuring na dahan-dahan ang bumalik sa kanyang anyong tao. Binigyan siya ng damit ng aking mga pinsan at pinapasok sa bahay. Ibinilin ko muna sa mga pinsan ko ang aking mga anak. Kasama ang ibang kalalakihan sa amin ay nagmamadali akong umuwi sa bahay. Naabutan kong sira-sira ang aming bahay na parang dinaanan ng bagyo. Pagpasok ko sa pintuan, doon nakita ko na nakahandusay ang walang buhay kong asawa. Gutay-gutay at puno ng kalmot ang kanyang katawan. Labas ang mga lamang loob. Wala nang atay at puso. Karumal-dumal ang ginawa nila sa aking asawa. Dahil sa galit ko ay nagsisigaw ako at nagmumura. "Mga hayop kayo! Bakit nyo ito ginawa sa asawa ko? Papatayin ko talaga kayong lahat! Mga halimaw kayo! Hahanapin ko kayo kahit sa amang sulok ng mundo kayo magtago!" Sigaw ko habang pumapalahaw ng iyak. Kararating lamang ng mga anak ni Aling Kuring.
Isinalaysay ng mga kasamahan ko ang lahat sa kanila. Sinundo nila ang kanilang ina upang sa bahay na lang nila ito gamutin. Kahit na hindi pinalad ang aking asawa, ay malaki ang pinagpapasalamat ko kay Aling Kuring dahil iniligtas niya ang aking anak. Tatanawin ko itong malaking utang na loob sa kanya. Sa gitna ng aking kalungkutan, patuloy pa rin kaming namumuhay kasama ang aking 2 anak. Alam kong iyon din ang nais ng aking asawa para sa aming pamilya. Bagamat nasawi ang aking asawa, nabigyan naman ako ng bagong buhay na aking aalagaan ng buong buhay ko. Silang mga anak ko ang magiging inspirasyon ko upang harapin ang anumang pagsubok sa hinaharap. At sa mga sandaling iyon, napagtanto ko na marahil ito na nga ang aking tadhana. Mangyayari talagang may mga kaganapang hindi ko maiiwasan. Ngunit patuloy lamang akong magpapakatatag alang-alang sa aking mga mahal sa buhay. Ipagtatanggol ko ang aming lugar na kinalakihan. Balang araw, mahahanap ko rin ang pumatay sa aking asawa. Nagdaan ang ilang taon at natahimik ang aming lugar sapagkat mas pinaigting ang pagbabantay ng aming mga kaibigang aswang. Isang Sabado ng umaga, naisipan ulit naming pumunta sa bukid kasama ang aking 2 anak upang mamitas ng iba't ibang gulay. Madalas naming gawin ang ganitong pagdalaw sa aming sakahan dahil bukod sa nakakaani kami ng makakain namin, ay nakakapamasyal pa kaming mag-aama. Dahil sa nilibang kami sa pamamasyal ay inabot kami ng hapon sa sakahan. Nang papauwi kami ay bigla ko na lamang naramdaman na mayroong kakaiba. Nang makadaan kasi kami sa may kakahuyan ay may nakita akong isang kalabaw at paniki na tila nagmamasid sa amin. Bigla akong nakaramdam ng takot. Alam kong aswang ang mga iyon na nagbabalat kayo lamang bilang mga hayop kasi kakaiba ang kanilang laki. Upang mapawi ang aking pangamba, hinayaan ko lamang sila at nagpatuloy lamang kami sa paglalakad ng payapa. Napansin ko ring nababahala na ang aking mga anak kaya sinikap kong manatiling kalmado habang kami nag-uusap at nagtatawanan. Mahalaga na maparamdam sa kanila na ligtas pa rin kami. Ngunit nang naisipan naming bumalik sa aming dinadaanan, ay nagulat na lamang ako dahil nasa harap na namin ang mga nilalang na iyon. Ang bilis nilang nakalipat ng pwesto. Bigla silang nagpalit ng kanilang anyo at bumalik sa kaanyuan bilang tao. Napako ang aking mga paa sa lupa nang unti-unting nilapitan kami. Alam kong delikado na ang sitwasyon, lalo na at kasama ko pa ang mga anak ko. Ngunit nagawa ko pa ring manatiling matatag at harapin sila ng buong tapang. Kinausap ko ang mga iyon ng mahinahon, ngunit iba ang kanilang pakay. Nang magtangka silang kunin ang aking mga anak, ay hindi ako nagdalawang isip na kalabanin sila. Sinugod ko sila gamit ang daladala kong patalim. Pinatakbo ko ang aking mga anak at sinabihan ko na magtago sila. Nahirapan akong kalabanin ang mga iyon. Napuno na ako ng kalmot at galos, ngunit hindi ako nagpatalo sa kanila. Tiniis ko ang sakit na aking nararamdaman. Akala ko noong mga oras na iyon ay katapusan ko na, Kuya Bari, dahil pinagtutulungan ako ng 2 nilalang. Buti na lamang dumating ang mga kaibigan kong aswang at tinulungan ako. Sa hindi katagalan, nagapi namin ang mga kalaban. Tinanong namin sila kung sila ba ang umatake sa bahay namin at kumitil sa buhay ng aking mahal na asawa. Tumanggi sila, ngunit kilala daw nila kung sino ang mga iyon.
Ngunit ayaw nilang sabihin ang pangalan ng halimaw na pumaslang sa aking mahal. Kahit pinipilit na namin, ayaw pa rin talagang magsalita. Kaya kahit wala akong nakuhang impormasyon, ay tinapos ko ang buhay ng mga ito. Mayhamay ay bigla kaming nakarinig ng mga pagkaluskos sa hindi kalayuan. May kasama pa silang isa. Bulong ng isa sa aking mga kaibigan. Pupuntahan na sana nila, ngunit pinigilan ko sila. Wag, teka, hayaan niyo sila. Kung ito lang ang paraan na malalaman natin kung sino ang pumatay sa asawa ko. Hayaan niyong malaman ng mga kamag-anak nila ang ginawa natin. Wika ko sa mga kaibigan ko. Matapos ang nangyaring labanan, alam kong babalikan ako ng mga kalahi ng aming pinatay. Ayon sa matatanda, kapag daw napatay mo ang isa sa mga miyembro nila, maghihiganti daw ang natitirang miyembro sa buong pamilya ng pumatay. Magmula noon, hindi ako mapakali sa tuwing naiisip ko ang aking dalawang anak, Kuya Bari. Pilit kong pinoprotektahan silang dalawa mula sa anumang kapahamakan. Pinaigting ko ang mga proteksyon na nakapalibot sa aming bahay. Kahit ang mga kaibigan ko ay hindi makakapasok sa aming bakuran. Kung nais man nila akong kausapin, ay isisigaw na lamang nila ang pangalan ko para ako na lang mismo ang lalapit sa kanila. Isang gabi, may tumatawag sa aking pangalan. Hindi ko ito kilala, ngunit nagpakilala siyang si Gardo, kasapi ng grupo ng mga kaibigan kong aswang. Nais daw akong kausapin ng kanilang leader na tawagin na lang nating Poncio. Ibinilin ko ang aking mga anak sa aming kapitbahay na tao lang din para sumama kay Gardo. Pagdating ko sa lugar, sinalubong kaagad ako ni Poncio. Goryo, ako si Poncio, leader ng grupong ito. Kamusta ka na? Pangungumusta nito sa akin. Hindi kaagad ako nakapagsalita. Tiningnan ko muna ang mga tao sa aking paligid. Nakita ko doon ang mga kaibigan ko kasama ang anak ni Aling Kuring. Poncio, ano bang kailangan mo sa akin? Sagot ko sa kanya na patanong din. Usap-usapan sa kanilang grupo na naghahanda ang isang grupo ng mga aswang na nais nila akong balikan dahil pinatay daw namin ang dalawang miyembro ng kanilang pamilya. Matagal na palang gustong gapiin nila Poncio ang mga kalaban nilang grupo ng aswang dahil ang mga iyon ang umaatake sa kabilang bayan. Iyon din daw ang pumatay sa aking asawa at ang nais kumuha sa aking mga anak. Kaya nag-alok siya na magtulungan kami para sa kaligtasan at kapayapaan ng sangkatauhan. Ngunit sa simula, Kuya Bari, nagdadalawang isip ako. Ngunit bandang huli din, nakumbinsi niya akong sumama sa kanila. Pumayag ako sa nasabing kasunduan dahil para rin ito sa kaligtasan ng aking mga mahal sa buhay. Dahil sila lang ang natatanging rason kung bakit patuloy pa rin akong lumalaban. Nagsanay kami bago dumating ang kabilugan ng buwan. Iyon lamang ang gabi na mas lumalakas ang puwersa ng mga aswang. Hindi nagtagal, dumating ang gabi na aming pinakahihintay. Hindi na namin sila binigyan pa ng pagkakataong sumugod sa amin kung hindi kami na mismo ang unang sumugod sa kanila. Dala-dala ang aking mga pananggalang at kagamitan laban sa mga nilalang kasama ng matinding panalangin sa Diyos Ama ay buong tapang kong hinarap ang aking kapalaran. Naging mabangis po ang bakbakan. Marami sa amin ang nasugatan. Marami ring buhay ang nasawi. Ngunit iba pala talaga kapag buong pagkatao mo ang nakasalalay sa isang digmaan. Lahat ng lakas at talino ay kailangang ibuga upang manatiling buhay. At sa huli, nanaig kami. Nanaig ang kabutihan.
Bagamat marami ang nasawi sa aming panig, nagtagumpay pa rin kami, Kuya Bari. At muli kong napatunayan na habang may buhay, may pag-asa. Habang lumalaban ka para sa ikabubuti, mananaig ka sa anumang pagsubok. At nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Diyos na nagbigay patnubay patungo sa aming tagumpay. Matapos ang madugong labanan, Kuya Bari, napagpasyan ko na umalis na sa lupain kung saan kami namuhay ng matagal na panahon. Sa lupain na kung saan ako pinanganak at pinanganak ang aming mga ninuno. Maraming alaala ang iniwanan namin doon. Doon kami lumaki, maging ang aming mga magulang. Subalit dahil sa pangyayari, napagdesisyonan na naming lumipat para sa kaligtasan naman ng aking mga anak. Sa bagong lupain, tahimik kaming namuhay ng aking mga anak. Malayo ito sa luma naming tirahan, kaya't wala na kaming pangamba pa sa mga nilalang ng dilim. Bagamat may lungkot pa rin sa puso ko dahil hindi ko na makikita pa ang mga kaibigan kong mga aswang. Masaya namang kaming nagsimula ng bagong kabanata ng aming buhay. Madalas ay nagkukwentuhan kami ng aking mga anak patungkol sa pakikipagsapalaran namin noon. Hindi pa rin talaga makapaniwala ang aking mga anak sa naging takbo ng mga pangyayari. Ngunit sa tuwing naaalala nila, nagagalak sila dahil naging bayani daw ang kanilang ama. "Tatay, ang astig mo pala noon," namamanghang sabi ng aking panganay habang hinihimas ang kanyang bunsong kapatid. "Sana tay paglaki ko, maging katulad din kita para makatulong sa mga nangangailangan," dugtong pa niya. Napangiti na lamang ako sa sinabi ng aking anak. Ito marahil ang pinakamagandang regalo na maibibigay ng nakaraan sa akin. Ang aral at inspirasyon. Ang pag-asa na maipapasa ko sa susunod na henerasyon ang diwa ng pagiging isang matatag at masigasig sa buhay. Kaya naman patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa aking mga ninuno at Diyos Ama sa biyayang ito. Bagamat marami akong pinagdaanan noon, naging aral ang lahat para sa akin at sa aking mga anak. At sa tuwing naaalala ko po ang nakaraan, Kuya Bari, hindi na lungkot ang bumubulabog sa puso ko kung hindi galak dahil nagtagumpay pa rin ang kabutihan sa bandang huli. Sa aking mga anak na ngayon ay may kanya-kanya ng mga pamilya. Sana'y alalahanin ninyo na sa mundong ibabaw, marami tayong pagdadaanan ng mga pagsubok at kalungkutan. Ngunit habang may buhay at tapang sa puso, makakayanan natin ang lahat ng pagsubok na dumating sa ating buhay. Kuya Bari, dito ko na po wawakasan ang aking kwento. Sana po'y mapiling nyo rin po itong basahin sa mga darating na araw. Lubos na gumagalang, Gregorio. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.